Assalamualaikum. Ikatot lamisa, atot lamisa. Dikit na sa mo to, Koy. Kuya! Kuya!
hanlit niyo ug sa marnon, mga kalagasan mo katanong, akurat sa naray dayon. Labi na ang mga bisita, nag-aandam manirang ikagala. May nakapos ng may sinsilyo, may pinutok na inandam habulsa. Alala sige kita, ang mayoran, ang hermanan, nasayaw na hiran kurasa, puputan sinatahan banda. Alala sige kita, ang mayoran, ang hermanan, nasayaw na hiran kurasa, puputan sinatahan banda. Ayat na lang na. This is right and this is love. What kind of this? Nothing to you, there a mirror. I don't wanna talk about it, how you broke my heart. If I stay here just a little bit longer, if I stay here, won't you listen to my heart? Oh, my heart. To my heart. Oh, my heart. Lang na malayan, ganit nagubawala siya pinagmamasdan. At sa mga sandali na iyon ay masarap na pakiramdam. Hindi tawag lang laman ng magkamundong pagnanasa, ang dahilan kung bakit masarap lang tunga niya sa kanya. At managinip ng gising, kuwari naglakas loob na kung siya ay imbitahin at siya'y pumayag naman sa ating hili. At sa bahay kami na jamming. Oh baby, huwag ka munang umalis please, samahan mo ako sa aking pagtulog. Yayakapin lang kita, pero wala nga nung malis siya. Oh baby, huwag ka munang umalis please, relax ka lang at sindihan mo na ang pambagana. Isyasya ka naman kita, pero wala nga nung malis siya. Oh baby, huwag ka munang umalis please, hintayin na lang natin na magumaga. Tutugin ka ng masarap na almusal na para bang tayo lang ay bagong kasal. Kaya't sunog lang, sunog lang, sunog lang, sunog lang, sunog lang, sunog lang. Sinusundan ko siya, pero walang halong malisya. Ano pa ang ating dapat gawin? Bakit hindi ba natin ito bigyan ng pansin? Dating ng kalikasan ay inyong dinggin, kinakapag sa nakapagdaan ay ating isipin. Ilay, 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 sa dilim. Ilay, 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 ilay,
sama magsimula at pagdating